Magandang umaga po, Kuya Chris. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Joshua. Ako po ay 23 anyos na. Ang kwentong ibabahagi ko po ay nangyari sa bayan ng Kangohob dito sa lungsod ng Mabinay. Ang mga magulang ko po ang nakaranas ng kababalaghan tungkol sa aswang. Alam ko pong maraming hindi maniniwala sa aking sasabihin, pero nakaranas sila ng matinding takot nang minsan ay makadalo sila sa isang piyesta na ginanap sa isang baryo na sakop lang din naman ng aming bayan. Bali hindi ko na po papangalanan ng lugar na napuntahan nila mama at papa. Bagong kasal lamang sila noon nang maimbitahan sila ng aking ninong Junie sa piyesta sa kanilang baryo. Dahil buntis na si mama sa akin noon, hindi nila matanggihan si Ninong. May katangi-tangi kasi siyang bagay na hinahanap sa baryo na naging parte ng kanyang paglilihi. Yun ay ang makita at mahawakan man lang ang anak ng kapitana na si Jingjing. Isang maliit na bata pa si Jingjing. Maputi, kulot na kulot ang mahabang buhok at maamo ang muka. Sa madaling salita, mukha siyang manika. Ang sabi ni mama noon, mahawakan lang daw niya si Jingjing ay ayos na sa kanya. Kahit hindi sila makakain ni papa. Dahil mahal na mahal siya ng aking ama, ay sinuportahan nito ang kagustuhan niya. Nagtungo nga sila sa baryo pagsapit ng araw ng kapistahan. Ayon kay mama, masaya naman ang buong baryo nang makarating sila doon. Maingay at maraming tao. Sangkatutak ang mga paninda. Halos hindi magkandamayaw ang mga tao sa pagbili ng naggagandahang mga damit, palamuti sa bahay at mga alahas. Sina mama noong mga panahong yon ay masaya namang nakikain sa bahay nila Ninong Junie. Mabait si Ninong Junie at maraming kakilala. Palibasa, anak siya ng kagawad. Kaya napakabuti at maraming mga alam na bagay tungkol sa pangangailangan ng kanyang mga kababayan. May kalakihan din ang bahay ni Ninong. Bali isang 2-story house na may terrace sa ikalawang palapag ng bahay. Sa ikalawang palapag nanatili sina mama habang inaasikaso ng mga serbidora. Anya, marami raw handa sa may kahabaang mesa. May lechon, pork humba, apritada, sisig at mga minatamis na prutas. Takam na takam si mama, pero mas nananabik siya sa paghahanap kay Jingjing. Naisip niyang maglakad-lakad nang makitang nakapwesto na si papa habang nakikipag-inuman sa kanyang mga kaibigan. Bumaba si mama sa hagdan hanggang sa mapagawi siya sa malawak na bakuran. May swimming pool ang bahay nila Ninong Junie at natatanaw niya ang iilang bisitang nagkakasiyahan doon. Kaso lang, ang kanyang mga mata ay hinahanap ang isang partikular na muka na sadya niya talaga, kaya sila napadayo sa lugar. Hindi nga siya nagkamali. Natanaw niya si Jingjing na abala sa paglalakad-lakad sa likurang bahagi ng mga nakahilerang bulaklak. Ito ang dahilan kung bakit naisip niyang kausapin ang bata. Hindi pa man nakakalapit ay nalingunan na siya nito. Hindi sila personal na magkakilala ng batang si Jingjing, pero binati siya ng bata. Tuwang-tuwa pa ito nang makita siya, kaya gayon na lang ang kilig ni mama sabay kurot sa pisngi ni Jingjing. Hinilan nito ang kanyang braso at inaya siyang makipiesta din sa kanilang bahay. Ayon kay Jingjing, may inihanda daw ang kanyang nanay at tatay sa kanilang tahanan. Ayaw namang tanggihan ni mama ang bata, kaya wala sa loob na sumama siya. Tuwang nagpaalam siya kay Ninong Junie na hindi man lang nakapagsalita
nang makita silang magkasama. Tinangka siyang pigilan pero hindi nagpaawat si Mama at sumama pa talaga sa bahay nila Jingjing. Hindi naman niya alam na malayo pala ang bahay ng bata mula sa bahay nila Ninong Juni. Kalaunan, nakarating sila sa Kakahuyan. Hindi naman daw niya masabing masukal dahil alaga ng mga nakatira doon ang lugar. Sa pinakaunahang bahagi, natanaw nila ang bahay na mukhang katulad ng ibang tahanan ay abala din para sa piyesta. Nagpatuloy sila sa paglalakad hanggang sa makarating nga sila sa bahay nila Jingjing. Base sa pagkakalarawan ni Mama, hindi raw maipinta sa labis na tuwa ang mga tao noong makarating sila sa bahay ng bata. Nagmamadali silang sinalubong at pinatuloy sa bahay. Ni hindi niya maramdaman ang pagkailang kasi sobrang magiliw daw makipag-usap ang mga magulang ni Jingjing. Kaya naman ipinaliwanag niya sa mga ito ang dahilan at kung bakit siya nakasama sa bata. Hindi naman nagsalita ng kahit na ano si Mama noon. Ang hangarin lang talaga niya ay mahawakan si Jingjing dahil tila ito ang kanyang pinaglilihian at maski sa panaginip ay nangangarap siyang makasama ito. Maraming handa ang mga magulang ng bata. May lechon din kagaya kina Ninong. May sisig at dinuguan. Sabik na sabik ang mga tao na makakain sa kanilang mga handa na napag-alaman niyang ang mga kaanak lang din pala ng mga magulang ng bata. Naupo si Mama sa mesa. Pinakain at sinabayan pa ng buong pamilya. Masaya ang kanilang salo-salo. Pero may napansin si Mama. Dahil habang tumatagal, nag-iiba ang tingin niya sa mga pagkain. Nagiging iba ang kulay nito at lumalansa. Ang dinuguan ay hindi na kulay brown kundi matingkad na pula na. Sa bawat pagkurap niya, maging ang lechon ay hindi na baboy kundi buong tao na. Nanginig ang buong kalamnan ni Mama. Hindi niya alam kung ano ba ang kanyang mga nakikita. Sobra siyang nawindang sa kaalamang may mga bagay siyang napapansin na hindi normal para sa isang tao. Maging ang mga kasalo niya sa mesa ay nag-iiba na din ang reaksyon. Tila ba mas naging bayolente at naglalaway. Nanginginig na tumayo si Mama para sana'y magpaalam na sasaglit lang sa banyo. Pero mabilis ding tumayo si Jingjing at hinawakan ng bata ang braso ni Mama sabay tanong kung saan ito pupunta. Nakaagad namang sinagot ni Mama na magbabanyo lang siya. Ngunit ang totoo, gusto na niyang makaalis kaagad sa bahay na yon. Kahit sa simpleng salo-salo nila, nalaman na niya kaagad kung anong klaseng tao ang nakasalamuha niya. Mga aswang sina Jingjing, maging ang mga magulang nito. Alam niya ang tungkol doon dahil marami siyang napapansing mga kakaibang bagay habang kumakain sila. Kaya habang maliwanag pa ay dapat na makaalis na siya nang sa gayon ay mailigtas niya ang kanyang sarili. Mas lalo siyang nag-alala sa kaalamang may laman ang kanyang sinapupunan dahil ipinagbubuntis pa ako ni Mama nung makipiesta siya sa pamilyang aswang. Sa labis niyang pagkabaghan ay hindi siya iniwan ni Jingjing. Mas lalo pang dumikit sa kanya ang bata. Para bang natunugan nito ang kanyang binabalak. Ikinalma ni Mama ang kanyang sarili habang nasa loob ng banyo. Ito ang tanging naisip niyang paraan para magawa niyang makaalis sa poder ni na Jingjing. Iyon ay ang magkulong na lang muna sa banyo at maghintay. Naisip niyang hahanapin siya ng kanyang asawa, lalo na't hindi pa naman siya nakapagpaalam dito ng maayos. Makalipas lang ang ilang minuto,
Nagulat siya nang kumatok sa kanyang pinto si Jingjing. Tinatanong kung matagal pa ba siya. Magalang na sinabi ni Mama noon na matatagalan pa siya dahil sumama ang tiyan niya. Kaya sinabi ni Mama na mauna na siya sa loob ng bahay nila. Kaso lang, mariing sinabi sa kanya ni Jingjing na hindi siya pwedeng umalis kaya naisip niya talagang hindi siya iiwan ng bata. Mangiyak-ngiyak na nakaramdam na ng pagkahulas si Mama nung mga oras na yon. Hindi na niya alam kung ano ang kanyang gagawin, lalo na't isang oras na siyang mahigit sa banyo. Napilitan lang siyang lumabas nang mapansing may mga tao din gagamit ng banyo. Hindi pa raw niya makalimutan ang nakakaasar na muka ng isa sa mga bisita na para bang inaapura pa siya sa paglabas sa banyo. Wala siyang nagawa kundi ang lumabas na lamang at bumalik sa salas ng bahay nila Jingjing. Dito niya labis na ikinabigla ang sumalubong sa kanya. Naringgan niyang seryosong nag-uusap ang mga magulang ni Jingjing at hindi maganda ang pinaplano ng mga ito laban sa kanya. Hindi na ipinaalam pa ni Mama ang presensya niya sa mga taga-bahay. Basta na lang siyang nagtatakbo palabas, ngunit nagimbal siya nang makitang nakasara na ang tarangkahan at nakaabang naman si Jingjing sa kanya. Napaantanda si Mama sabay sabing wag na wag lalapit sa kanya si Jingjing. Bakas kasi sa mukha ng bata ang pagkatakam. Tila ba nagnanais na siyang malapa? Sa halip na maalarma, tumawa pa si Jingjing, sabay sabi kay Mama na hindi na daw ito makakalabas pa ng kanilang bahay. Kaarawan niya at nataong piyesta pa. Kaya imbiyernas siya dahil kahit magkatay man ang kanyang mga magulang ay alam niyang may magiging kahati siya sa karneng pinapangarap niya. Dapat daw ay makapagsulo naman siya ng walang kinatatakutan. Ayaw na kasi niyang palaging nagagawa ngang ipagbukod pero puro naman tira-tira. Ito ang dahilan kung bakit aligagaraw pala si Jingjing kanina sa paghahanap ng kanyang mahihila sa kanilang bahay. Ngunit napakaswerte niya pa din nang makitang kusa daw sumama sa kanya si Mama. Dito na nangilabot ng gusto ang aking ina. Hindi na niya malaman ang kanyang gagawin. Kaya naman mangiyak-ngiyak siyang nagtatakbo at hindi malaman kung saan pupunta. Ang naisip niya ng mga sandaling yon ay katapusan na niya. Nagtatakbo siya at pinilit magtago sa mayayabong nakakahuyan sa may palikuran. Imbis na ang balak niya ay magtago at magtatakbo, mas pinili na lang niyang manatili sa malapit at makiramdam. Huli na nang malaman niyang papunta naman sa nasabing tahanan sina Papa at Ninong Junie na kaagad namang napagpaliwanagan ni Ninong kung saan nagpunta si Mama at kung bakit siya umalis. Gigil na gigil nilang kinalampag ang gate ng bahay nila Jingjing kaya mas lalong nagkagulo ang mga tao. Paano ba naman ay magdadapit hapon na? Galit na winasak ni na Papa ang kanilang kawayang tarangkahan. Halos hindi na maitsura ang kanilang gate dahil sa ginawang pag-atake. Galit na sinikmatan ni Papa ang pamilya ni Jingjing na ilabas ang kanyang asawa. Nagkatinginan ng mga magulang ni Jingjing, tila ba nais pa sana nilang itanggi ang kanilang ginawa, ngunit galit nang nagwala si Papa, sabay sabing wag na wag daw magkakamali sa pagsagot ng mga ito. Kung ayaw nilang tapyasin ni Papa ang kanilang mga ulo. Dito na nagsimulang umangil ang ibang mga bisita nila Jingjing na napag-alaman nilang mga aswang. Napaatras naman sina Ninong Junie. Matagal na nilang kapitbahay sina Jingjing at matagal na din nilang alam na aswang ang buong mag-anak. Ngunit kung sakali man, ngayon lang nila makikita kung paano magbabagong anyo ang mga ito. Gayunpaman, hindi nagpakita ng takot si Papa.
Inilabas niya ang isang may kahabaang buntot pagi at ginamit ito sa pakikipagsagupa sa mga aswang. Samantala, si Mama naman nung mga oras na yon ay balisa habang sapo ang kanyang tiyan. Ayon kasi sa kanya, kung gaano siya katakot nung mga oras na yon ay ganoon din naman daw ako kahulas sa aking kinaroroonan noon sa kanyang sinapupunan. Lalabas na sana siya sa kanyang pinagtataguan nang marinig ang boses nila Papa na nagkakagulo na. Kung hindi lang ba may napansin siyang kung sino sa kanyang likuran na kagaya niya nagtatago din at kanina pa balisa. Naisip niyang lumingon para kahit papaano ay makita niya kung sino ito. Isang babae na sa tingin niya ay nasa 20 anyos. May mahabang buhok at maputing balat ang nakita niya. Nagpapahid ito ng kung anong likidong galing sa loob ng isang botelya. Sinasabayan ito ng orasyon na tanging ito lamang ang nakaiintindi. Nahipnotismo si Mama. Natitigan ito sa kabila ng kanyang pagkabalisa. Hanggang sa magulat siya nang ang babae ay biglang nagkaroon ng mahahabang pangil, mga kukong kay tatalas habang tumutulo ang laway at buhaghag na buhok. Ang kanyang mga matay kay pupula at ang tatalas ng tingin. Mas tuluyang nangilabot si Mama nang mapansin niyang animoy sawa kung magkabali-bali ang liig ng babae dahil sa lambot ng katawan nito. Umaangil at naririnig ni Mama ang kanyang mga huni, kagaya ng isang aswang. Dinakot ng matinding takot ang puso ni Mama ng mga oras na yon. Hindi niya alam kung sa paanong paraan daw siya kikilos nang hindi siya mapapansin ng nilalang. Sindak na sindak daw siya. Kaagad na gumapang ang takot sa kanyang kaibuturan. Pakiwari niya ay nais kumawala ng kanyang kaluluwa sa katawan niya. Takot na takot si Mama. Simulat sa pool, ito ang unang pagkakataon na nakakita siya ng aswang na nagbago ng anyo. Simulat sa pool, ngayon lang siya nakasaksi kung paano maging isang nakahihindik na nilalang ang magandang babaeng hindi niya alam kung taga saan at basta na lang sumulpot sa kanyang likuran. Dahil hindi niya malaman ang kanyang gagawin, tuliro siya ng mga oras na yon. Hindi niya alam kung ano ba ang pwede niyang damputin para ibato sa aswang, lalo na't nagsisimula na namang sumigid ang sakit sa kanyang tiyan. Nahigit na lang niya ang kanyang hininga nang makitang umangat ang lahat ng buhok ng babae sa ere. Maliwanag pa naman pero hindi niya akalaing magagawa ng makapagbago ng anyo ng aswang nang ganoon na lang. Tila ba siya'y mababaliw sa takot? Hindi niya alam kung makakaligtas ba siya sa tiyak na kapahamakang kanyang kinasasadlakan. Para kasing napaka-imposible na nakikita niya ang pagbabagong anyo ng babae. Hindi siya nakapiyok nang makita niyang sa pagkakataong yun, may isa pang nilalang ang hayok na umatake sa aswang na babae. Isang batang aswang sa katauhan ni Jingjing. Mas lalong bumigat ang kanyang ulo nang mapagtangtong hindi pa siya ligtas ng mga oras na yon. Literal na pinag-aagawan na siya ng dalawang aswang. Kaya naman para makaligtas pa kahit papano, sumigaw si Mama para kunin ng atensyon ni Papa. Isang sigaw na alam nilang walang kahit sino ang pwedeng makapipigil. Isang sigaw na maraming tao ang makakarinig at makakaintindi ng matinding pangangailangan nito ng tulong. Nagulantang ang lahat nang marinig nga ang matinis na sigaw ni Mama. Walang sino man sa mga aswang ang nakagalaw matapos marinig ang kanyang paghingi ng tulong. Sina Papa naman ay naalarma nang marinig ang kanyang sigaw. Tinawag niya si Mama at sinubukang hanapin sa kakahuyan, ngunit ilan sa mga aswang ay hinarang siya.
Ayon pa sa tatay ni Jingjing, hindi niya makukuha si Mama dahil kusa raw itong pumasok sa kanilang kuta. Bago pa man sila makagalaw ay inilabas na ni Jingjing si Mama at nanginginig na sinabing kaarawan daw niya at gusto niyang kumain ng tao. Napahagulgol si Mama noon dahil hindi niya lubos akalaing magagawa niyang pakinggan ang mga ganitong bagay mula sa isang aswang. Walang sino man ang nakagalaw nang hilahin nila si Mama papasok sa kanilang bahay. Kasunod ang mga kasamahan nitong aswang kaya nagkatinginan sila Ninong at Papa. Buntis si Mama kaya hindi nila maiwasang mag-alala. Dahil dito, nakapagdesisyon si Ninong na bumalik sa kanilang bahay para makahingi ng tulong sa ibang kaanak nila na nataong nasa bahay lang naman. Nais pa sanang isama ni Ninong si Papa, pero umiling lang ang aking ama. Mas gugustuhin daw niyang samahan si Mama nang masiguro niyang walang gagawin na masama ang mga aswang kay Mama. Nangako naman si Ninong na babalik, kaya nagpasalamat si Papa. Dali-dali siyang nagpasimple sa paglibot nang mapansin niyang wala talaga sa kanya ang atensyon ng mga ito, kundi na kay Mama lang na noon ay nagsisisigaw habang sapupa din ang kanyang tiyan. Abot-abot ang dasal nila nung mga oras na yon na sana ay mapanatili kaming ligtas laban sa gutom na mga aswang. Nag-isip si Papa ng paraan kung paano niya mapapasok ang bahay ng mga aswang nang hindi siya mapapansin nila Jingjing. Si Mama naman ay walang ibang ginawa kundi manlaban nang maipasok na siya sa loob ng bahay. Galit na galit ang mga ito kay Ninong Juni dahil sa pagiging pangahas di umano nito sa pagsugod sa kanilang tahanan nang sila lamang dalawa ni Papa. Kaya naman gayon na lang ang pagkasindak ni Mama nang makita sina Jingjing maging ang mga magulang nito na nagsihabaan ng dila. Tila ba takam na takam at hindi na makapagpigil sa kanilang nararamdaman. Sabi pa ni Jingjing habang nakangisi, maswerte daw si Mama at nagawa niyang makipamyesta sa kanila. Sa piling ng mga aswang dahil sila daw ang magkakatay kay Mama. Dahil sa narinig, nagwala si Mama at nagawa niyang ibalya si Jingjing. Hindi na niya inintindi ang kanyang konsensya dahil aswang naman ito. Bago pa man siya masakmal ay ginamit na niya ang kanyang lakas para labanan si Jingjing. Kahit sa totoo lang ay halos gusto na niyang mapaanak. Doon na sila nagsagupaan. Dahil hindi naman siya papayag na masaktan ni Jingjing, mabilis niyang sinipa ang bata pero nahablot niya si Mama. Halos mapaos siya sa kauungol nang paglandasin ni Jingjing ang mahahabang kuko sa kanyang balat at kung magbumiglas man siya ay hindi niya alam kung paano gagalaw ng tama, lalo na't may kalakihan ang tiyan niya. Napasigaw na lang si Mama dahil bigla siya nitong ibinalandra sa dingding. Napaigik siya sa labis na sakit. Ngumanga ang aswang at ipinakita sa kanya ang nangingitim nitong dila na may mabahong hininga. Bago pa man siya makapiyok, nakita niya nang nagsipaghulugan sa bibig ng aswang ang mga nadurog na laman na mukhang nalapa nito mula sa ibang biktima. Ubod lakas na siyang napasigaw. Nung mga panahong iyon ay naiisip niyang nakatunghay na siya sa kanyang kamatayan. Masyadong kasindak-sindak ang sasapitin niya. Oras na tuluyan na nga siyang mapuruhan ng aswang. Nagulantang na lang ang lahat ng rumaragasang dumating si Papa at mabilis ding kumilos tsaka kaagad na sinabuyan ng asin ang aswang, maging ang mga magulang nito. Kaya naman nang makita nilang naging abala ang mga aswang sa pagtatanggal ng nagdikitang asin, ay sinamantala nila ang pagkakataon. Tumakbo na sila palabas ng bahay. Mangiyak-ngiyak na yumakap si Mama kay Papa at umusal ng pasasalamat nang matanaw nila ang papalapit na mga taong bayan. May kanya-kanyang dalang
naglalagablab na sulo ang mga ito at galit na hinanap ang buong pamilya ni Jingjing. Sumugod sila sa loob ng bahay sa pangunguna ni Ninong Juni na dati na palang malaki ang galit sa mga magulang ng bata. Paano'y ang mga ito pala ang salarin kung bakit namatay ang pinakamamahal na anak ni Ninong Juni sa dati nitong kasintahan na si Aling Aba. Naging dahilan pa ito ng pagkakahiwalay nila, kaya gayon na lang kung magalit ang mga bagang ni Ninong Juni kapag naaalala ang tungkol sa mga masisibang aswang. Walang awa nilang sinira ang tarangkahan ng bahay at pinag-aatake ang mga aswang na animoy na hintakutan sa mga pangontrang dala nila at hindi kaagad nagawang makipagsagupa. Ilan sa kanila ay matagumpay na nasugatan, samantalang ang iba naman ay nakatakas. Gustuhin man ni Papa na habulin ng mga ito at ipakitang siya man ay nanggigigil sa ginawa ng nasabing mga aswang, ay hindi naman niya maiwan si Mama. Nagsimula nang umiri si Mama dahil nakaramdam na siya ng pananakit ng kanyang tiyan. Mabuti na lang may kasama silang isang kumadrona sa katauhan ni Manong Celio na isa ding magaling na albularyo. Tinulungan niya sina Mama at Papa na makaraos. Sa kalagitnaan ng labanan, may maniwala man sa akin o wala, pero literal na ipinanganak ako ni Mama. Lumabas ako sa kanyang sinapupunan habang sina Ninong ay nasa bingit din ng kamatayan. Gayunpaman, may mga bagay talaga na sadyang hindi mapagtatagumpayan, lalo na kapag ang pinag-uusapan dito ay kasamaan. Nabigo sina Jingjing na malapa kami ni Mama dahil nagawa silang masilaw ng proteksyon na ibinigay ni Papa sa akin. Isang krusipihong yari sa pilak na kasing liit lang ng numero 1 pako. May mahabang palawit na kwintas at protektado raw ng dasal ng isang pari. Nagawa ni Ninong na masugatan sina Jingjing at ang mga magulang nito. Ni hindi na nila magawang lapitan pa kami dahil nagkataong parami ng parami ang mga taong bayang nagdanais na makalapit sa kanila. Pinagtulungan pang wasakin ng mga kaanak ni Ninong Juni ang kanilang mga bahay. Sinunog maski ang palikuran. Talagang ginawa nila ang lahat ng sa gayon ay hindi na magawa ng mga aswang ang makalapit man lang sa mga tao. Sumigaw si Ninong Juni sa kalagitnaan ng laban, sabay sabing walang aswang ang magtatagumpay sa lahat ng masasamang hangarin nito, kaya mas mabuti pang magsilayas na sila at huwag nang babalik pa kahit kailan. Umaangil man at sugatan, walang nagawa ang mga aswang kundi umatras sa kadiliman. Nais man nilang umatake ay wala silang magawa. Hindi nila kayang makipaglaban sa ganoong estado. Tuluyan namang nakahinga ng maluwag sina Mama at Papa, pati na rin si Ninong nang makita nilang umatras ang mga aswang sa laban. Tunay ngang kapag nagpakita ng katapangan ng isang tao ay walang sino man ang makadadaig, lalo na kapag may sapat na pananampalataya sa Panginoon. Habang lumalaki ako, hindi ko kailanman itatanggi na ako ay ipinanganak sa panahong nakikipagpatayan ng aking mga magulang sa aswang. Matatapang sila at walang ibang hinangad kundi ang maprotektahan ang mahal nila sa buhay. Laking pasasalamat namin ni Mama kay Ninong. Siya at si Papa ang naging dahilan kaya buhay kami ni Mama ngayon. Siya ang dahilan kaya kami nakakahinga at nakikita ang ganda ng mundo. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. More power po sa inyong channel at God bless po sa lahat ng mga nakinig. Maraming salamat po mga kaistorya sa pakikinig. At kita-kits po ulit bukas para sa isa na namang nakakatakot na kwento. Ito po si Kuya Chris, ang inyong kaistorya. God bless po at ingat po lagi.